Hello sa lahat, Gerard here sa isa na namang video on taxation. So sa video na ito, pag-usapan natin kung paano mag-file ng quarterly percentage tax return gamit ang eBIR forms. Ang percentage tax ay isang uri ng business tax sa Pilipinas. Maraming klase ng percentage tax. Isa na dito ang 3% percentage tax na binabayaran ng mga businesses or self-employed individuals kung hindi umaabot ng 3 million ang annual gross sales o receipts. Emphasize ko lang na ang 3 million ay ang VAT threshold. Halimbawa, isang individual ay nagtatrabaho sa isang LGU bilang isang job order. Normally, ang mga job order sa LGU ay hindi under an employer-employee contract. Ang kanyang annual income ay 144,000. Ang tanong, subject ba ang individual sa percentage tax? Ang sagot ay yes. Ang mga job order ay considered as self-employed. Kaya kung hindi aabot ng 3 million ang annual gross receipts, subject sila sa 3% percentage tax. Sa pangalawang example, ang mga sellers na ang gross sales nila ay hindi umaabot sa 3 million kaya hindi sila vatable, ay subject sa 3% percentage tax. So ang sagot ay yes. Ang basis ng 3% percentage tax ay sa gross sales or gross revenue. Halimbawa, isang online seller ay may gross sales sa first quarter na 120,000. Ang puhunan niya or cost of sales sa mga benta niya ay 65,000. Magkano ang percentage tax due sa first quarter? Ang quarterly percentage tax due ay 3,600, computed as 120,000 multiplied by 3%. Take note, hindi po natin idideduct ang cost of sales na 65,000 dahil ang tax base ng percentage tax ay gross sales. In terms naman sa process ng filing ng quarterly percentage tax return, gamit ang eBIR forms, pumunta sa website ng BIR at i-download ang latest version ng eBIR forms. Yung link ay nasa description ng video na ito. Heto ang mga steps sa process. Step 1, kapag na-install na ang eBIR form, i-open ito at magpunta sa taxpayer profile. Kapag first time gamitin ang eBIR forms, kailangan mag-fill up ng details ng taxpayer. Kapag na-save na ang profile mo, mag-auto-fill up ito next time na gagamitin ang app pagka-input ng tax identification number. Piliin ang form na gagamitin. Sa illustration natin, gagamit tayo ng BIR Form 2551Q version 2018 for quarterly percentage tax return. Again, kung first time gamitin ang eBIR forms, ipapakonfirm ang tax identification number and registered email ng taxpayer. Importante ang email address dahil dito ipapadala ang confirmation na sent ang form. Kapag okay na, i-click Submit button. Step 3, mapupunta na tayo sa pag-fill up ng Form 2551Q Quarterly Percentage Tax Return. Make sure na tama ang selected period, sa example natin, first quarter ng 2024. In terms naman sa Part 1, Background Information, no need na mag-fill up kasi automatic na lalabas na dito ang profile dahil sa ginawa natin sa Step 1. Other information na need i-fill up ay kung mag-claim ng tax relief, and kung mag-avail ba ng graduated income tax rates or 8% income tax on gross sales. After which, proceed sa page 2 ng 2551Q. Sa page 2 ng form, piliin ang alphanumeric tax code or ATC 010, person exempt from VAT under section 109. Marami ang klase ng percentage tax. Para malaman kung ano ang appropriate na rate sa business nyo, pwede nyo panoorin yung video ko tungkol sa different kinds of percentage taxes. Yung link ay nasa description ng video na ito. Next ay ilagay ang taxable amount na gross sales or gross receipts para sa covered quarter. Mapapansin natin na automatic na magkukompute ng tax due based sa napili na ATC. Kapag wala naman na need i-input sa ibang taxable amounts, i-click ang Validate, then i-click ang Save. Then balik tayo sa page 1 para makita ang total amount payable. Pagkatapos ma-recheck, i-click ang Submit Final Copy
Mapupunta tayo sa Terms of Service Agreement na window. Pwede nyo basahin ang full service agreement, pero sa video natin hindi ko na ipapakita, kaya i-click na ang OK button. Next na window na ipapakita ay ang Electronic Payment Channels na accepted ng BIR. I-click ang OK, then lalabas ang confirmation na sent na sa BIR ang filled up na form. Ang last na step ay i-check ang email confirmation ng filed na 2551Q. Kaya emphasize ko na importante ang email address dahil dito ipapadala ang mga electronic confirmation. Ipiprint nyo itong email confirmation at yung filled up na 2551Q kapag babayaran na ang tax due. Maraming paraan upang magbayad ng percentage tax. Pwede through online payments tulad ng Maya or sa mga authorized agent banks or sa RDO mismo. Personally, sa authorized agent banks ako nagbabayad dahil convenient naman ito sa akin. Ang authorized agent banks or AAB ay mga bangko na tumatanggap ng mga tax returns at payments. Nasa website ng BIR ang listahan ng mga bangko na tumatanggap ng returns. Sa experience ko sa filing with authorized agent bank, ito ang mga nire-require. 3 copies ng duly filled up na BIR form. In this case, yung printout ng filled up na eBIR form 2551Q version 2018. Next ay printout ng confirmation email na successful ang filing using eBIR forms. Pangatlo, tax identification number card or digital TIN ID or verification slip para i-check ng bank officer kung tama ang TIN at ibang details sa tax return. Next ay filled up na BTR-BIR slip. Similar sa deposit or withdrawal slips ng bangko, available ito sa mga authorized agent banks. Lastly, yung amount of tax due for payment. Pwede cash, cheque, or debit to account kung meron kayong account sa agent bank. And that's it. So kung nakatulong itong video na ito, paki-thumbs up naman. At kung gusto niyo pang matutunan ang different types ng business taxes dito sa Pilipinas, pwede niyo panoorin yung video ko tungkol sa other percentage taxes. Yung link ng video ay nasa description ng video na ito. So this is Gerard. Salamat sa panonood and I'll talk to you in the next one.